Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Luzon Desires Mindanao, handa na ba kayo? KB Kilos Pronto! KB Kilos Pronto! Servisyon totoo mga boss, ito ang sumbungan ng bayan. Ora mismo, aksyon agad at maaasahan. Sunod-sunod ang kilos sa pagbabalita. Nakatutok ang mata sa problema na nakikita. Lahat ng question ay may solusyon sa bawat hinaing katumbas ay aksyon. Kilos Pronto! Di ka na magtitiis at mabibigyan ka dito ng resulta mabilis. Dahil ang bitag, walang pinapalagpas. Sa tropang Bentulfo, wala kang ligtas. KB Kilos Pronto! KB paglalaban ng karapatan, problema ay matutugunan. Maraming katanungan dito ay masusolusyonan. Kilos Pronto! Kakampe ng masa, humanda ang lahat. Sa bawat abusado, ito na ang katapat. Napakatibay na programa na inyong hinahangad. Walang patumpi-tumpik at kumikilos agad-agad. Kilos Pronto! Ang ating sumbungan, madali lapitan at agarang kang matutulungan. Na kahit anong krimen, handa naming harapin. Basta hustisya ay makamit, lahat ay aming gagawin. KB Kilos Pronto! KB Kilos Pronto! KB Kilos Pronto! Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Lunes, kumusta kayo mga kasama, Erwin at ikaw, Lex? Eto, ako muna. Ikaw, ako, malungkot ako eh. Bakit? Talo si kumpare ko eh. Pero pag-uwi mo dito, pare, ikaw pa rin champion. May champion pa rin. Okay. Sa bawat Pilipino. Yes. Pero maraming nagsasabi ha. Yeah. Pati maging yung mga host ng ESPN. Tama. Parang nagre-reklamo, sabi nila dapat si Pacquiao ang nanalo. Mm-hmm. Mukhang naluto. May anong terminal? Sila na nagsabi noon, hindi tayo mga nagsabi. Oo, may nagsabi nga nila, may corruption daw. Pero sa Australia, pati yung mga NBA players, yes, US celebrity, mukhang tumaya yata sila kay Paring Manny. Pero ako naman, kung titingnan natin mga kasama, ano? Sa nakita ko, round to round, talagang lumamang lang si Manny nung sa ninth round. Everything else, ay hindi na siya kapareho ng dati. Kaya kinakailangan maging senador na lang. Ayaw. Baka panahon na medyo baguhin na to. Tama. Okay, Imbestigahan at Serbisyo Publiko, umpisa na! Pinay sa Abu Dhabi, hindi sinwerte. Patay na nang madiskubre, alamin sa Kilos Pronto. Travel agency, puro pangako. Alok na trabaho, napako. Alamin sa Kilos Pronto. NGO sa Caloocan, inireklamo. Waiting set para sa publiko, inokupa ng grupo. Alamin sa Kilos Pronto. Sumbungan, imbestigahan at balitaan. Kilos Pronto, umpisa na! Eto! Mga kasama, ano, at mga ka-KP, umpisa na natin serbisyo publiko agad. Kasama natin ngayon sa studio si Joseph Nathan. Umihingi ng ayuda si Joseph para sa kanyang pumaraw na kapatid na si Imelda Rosario, OFW, sa Abu Dhabi. June 6, 2017, ang bumalik sa Abu Dhabi si Imelda matapos ang family emergency leave na ibinigay sa kanya ng kanyang mga amo. Pagdating daw ni Imelda sa bahay ng kanyang employer, napansin daw agad nila ang mga pasa sa kanyang mukha at braso. June 14, 2017, natagpuan na lang daw si Imelda ng kanyang employer na nakabulagta sa sahig. Isinugod pa raw ng amo sa ospital si Imelda, pero idineklara na daw itong dead on arrival. Kikiramay kami sa inyo, Joseph. Kasama natin ngayon sa studio. Sino ba nagsabi sa inyo nito sa nangyari sa kapatid mo? Bali, nung gabi ng 14, sir, pumunta yung bayaw ko kasama yung mother niya sa bahay namin. Okay. Na sinabi niya na tumawag yung amo ng kapatid ko na tinakbo daw sa ospital. Okay. Nung pagdating doon? Opo. Alright. Hindi, nung 14 po. 14? Opo.
ni sinugod sa ospital pagkarating mo lang. Hindi masyado malinaw, parang ano ba nangyari dito sa Pilipinas ano or doon sa Abu Dhabi? So parang nang lumalabas may foul play bang sinasabi? Parang ganoon kasi nung umuwi siya ng 17 ng May. Mm-hmm. Bali 17 ng May umuwi, sabi sa akin, "Kuya, punta ka doon ng Friday kasi kukunin ko yung Nazareno sa bahay," sabi niya. Kasi may umiikot-ikot doon sa amin. Sa bayan ng Linggen, yung Nazareno, okay. Kinuha niya ng dalawang linggo yun. Pero yung pangatlong araw, pumunta ako sa bahay nila kasi sabi niya, "Kuya, punta ka dito." Kasi nandito yung Nazareno. Pero napansin ko na yun, sir, na may pasa sa mukha, mga braso. Tinanong ko naman siya, sabi naman niya, "Huwag kang maingay kasi nandyan yung mga benan ko. Saka asawa ko," sabi naman niya. Okay. Oh, tapos yung isang kuya ko rin, tinanong yung bayaw ko, sabi niya, pinagalitan niya, "Bakit?" sabi, "Edgar, anong ginawa mo sa kapatid ko?" sabi ng kuya ko. "Ba't mo naman ginawa yun? Eh, siya naghahanap buhay. Hindi ka naman nanaawa sa kanya." Okay, so sabi sa mga tuwid, parang sinasabi niyo, nila. Suspecho ninyo, mismo yung asawa nito. Opo. Ang talagang ginulpi na parang kaganyan. So, ano kung gusto ninyo mangyari? Hindi pala nangyari doon sa Abu Dhabi or parang lumalabas dito pa lang, parang ganun, bugbog saka pinauwi din ng biyanan niya, nung, kasi July pa sana uwi niya dito. Pinauwi ng biyanan niya? Oo, kasi sinabihan siya na uwi ka kasi asawa mo nang bababae. Inuwi na dito sa bahay mo, sabi niya. Kaya napauwi agad yung kapatid ko, July pa sana ang uwi niya, kaya napaaga. Okay. Pero nung umalis yung kapatid mo, eh lumalabas, bugbog sarado siya rito? Parang ganun, sir. Nagdumating siya doon. Pero hindi naman na masyadong ano, na napansin. Pero napansin pa sila, napansin ng mga kasama niya sa simbahan. Pero noon sa ano, sa pagdating niya? Po, doon sa Abu Dhabi. Sa Abu Dhabi. Pero yung nakita nating litrato na yan, sa Abu Dhabi ba yan o dito sa Pinas? Sa Abu Dhabi po, ito. Yung mga pasana yan. Opo. So wala kayang kagawan din na wala kayo sa amo niya doon or something or ano bang? Wala namang binabanggit yung kapatid ko na ako. Sir, kasi pabalik-balik parang na ito eh. Parang gusto yata nila, Tolben, may uwi. May uwi. Okay, kapatid okay, lang. Okay, pero problema niyan, Tolben, medyo matatagalan yan dahil magkakaroon ng investigasyon yan. Yes. Tolben, parang Alex. Dahil namatay doon, may mga pasa-pasa. Baka may foul play. Yan. Pero yan ang hinihingi yata nila ng tulong. Tama. Sabi ng nanay ko rin sa mga kapatid ko, punta ka na lang kay Tulpo, sabi, para matulungan tayo na kunin namin yung kapatid namin. Hindi doon sa bahay niya. Magagawa natin ang paraan yan. Tulad ng sinabi ni Tulero, sa experience namin, ang mga naunang public service namin, ano, pag mga ganitong namatay at pagkatapos posible magkakaroon ng investigahan kung may foul play, matatagalan tayo ng konti rito. Pero tingnan natin dito, no? Sa agarang na solusyon na to, tingnan natin si Acting Executive Director Raul Dado ng Office of Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs of DFA. Sir, magandang hapon, sir. Good afternoon po. Alright, sir. Parang gusto lang ho ng pamilya ho, ng kapatid ho nito, na maiuwi agad ho yung kanyang kapatid na namatay ho sa Abu Dhabi. Kaya lang ho na may suspecha ho sila na parang nangyari yung pagbubugbog dito raw ho sa posible doon ho sa ano, sabi nila, sa asawa raw ho rito. Ngayon, ito ho ba'y magkakaroon ng problema pagpapabalik ho natin sa isang migrant worker ho natin na kung saan namatay ho roon at may mga pasat bugbog na sinasabi naman ng kapatid na dito raw ho? Well, first of all, what po yan, we can bring the body home. Pero, what's up, isa po, we would have to conduct an investigation kasi yung, yung situation, we cannot presume na natural ang death yan eh. Yes, sir. Ang ano lang ho, sir, dito, gaano ho katagal pag mga ganitong klaseng kaso ho na medyo namatay ho roon, hindi pa malaman, pero sinasabi ho ng kapatid na nabugbog sarado raw ho dito pa lang, no, pagdating raw ho doon, eh, talagang pasapasa na. The way they're saying it, na kumaari, sir, agarang mapauwi agad. Pero sa estado ho ng sinasabing sa Abu Dhabi, yung kanilang proseso ho roon, pag ganito ho ba, ganun kadali, or mag-aantay ng konti? Well, sometimes, yung inabot ng ilang buwan, but ang advice namin sa embassy, pumunang bugado para ma-push yung mga forensic investigators, para may dapat kagad yung resulta. And to see kung meron public. Okay. Sir, ano magagawa ng ating ano, ng ating kananggapan ho, sir, doon na para ito naman, ma-process yun ng madalian. Kung magagawa nyo ng paraan, kasi iba ho yung batas din doon na posibleng baka mag-investiga sila for foul play.
Correct. First of all, they can come to us here sa DFA office namin sa Manila. Okay. And then we will call the team in Abu Dhabi, yung kanyang okay. consul doon. Kanyang kanyang mga abogado because yan sa Arab Nations, kanyang pitikin mo yung mga Arabo okay. nila. Okay. Okay. But they have to comply with the international standards. Okay. All right, sir. And sina, walang presume na, walang presume na, na ganoon lang, wala mo lang pa you know, you would have to look into that. Eh, tingin mo to, papuntahin lang natin sa tanggapan. Sir, pwede bong papuntahin na lang namin sa inyong tanggapan, itong kapatid, samahan po namin, sir. Oh yes, no, anytime I'll be here during the week, you can text me beforehand. Yun na lang. Pag mag-meet po tayo. Okay ba ho, Director, pag sinabi ho ng pamilya na wala na ho silang habol na para sa kanila itanggap nila na nangyari ho sa kanilang kapatid ho doon, mas mapapadali po ba? Well, yeah, it happens. Pero of course, we would have to attend, have to advise the family na huwag na silang mawalan pag-asa, no? Because we need to find out first. Dahil initially, ang sabi director nitong si Joseph, mukhang ang nangyari ho sa kanyang kapatid, dahil na-depressed, dito ho binugbog. Ayaw. At nangyari lamang siguro doon, medyo na-depressed, doon po nagkaroon ng problema. Mm-hmm. Well, we can see that based on the reports. And of course, yung mga maaring mag-consult ng lawyer, you know, yung parang investigator. Kasi makikita naman sa signature booths kung ano nangyari. Yes. All right. All right. Oh, that, sir, sasamahan na lang ho ng Kilos Pronto itong aming itulmapit ho sa amin sa tanggapan niyo ho, ha? Sige po. Okay, with that, sir, maraming salamat po. Thank you, Director. Samahan na lang namin kayo. Actually, may isa pa siyang request, eh. Pero I don't know kung kaya ng ano ito dahil problema ng pamilya ninyo yun, eh. Yung dong bangkay gusto daw sa kanilang poder, hindi doon sa asawa ng bugbog. Pagdating na lang dito. Mahirap nga yun, eh. Ang alam ko, ang asawa boss, eh. Oh. Eh, siguro kasi baka may mga claim. Baka may mga claim. Pero makisabihan niyo yung kamag-anak, sir, medyo matatagalan ho ito. Mm-hmm. Hindi po ito linggo ang bibilangin natin. Baka pinakamabilis na dito, 1 month. Mm-hmm. Kailan ba ho namatay yan? Noong 28 po, sir. Noong June. Opo, ito. So, hanggang July 28, isang buwan pa lang ho yan. So, ganun ho talaga yung proseso. Kasi, iimbestigahan ho, baka may foul play, baka mamaya maghabol ang pamilya. Yes. Kaya gusto rin maimbestigahan ng gobyerno doon. Ano, sir? Pero, iuwi ho yan. Yan ang pangako natin, namin ho sa inyo, maiuwi ho yung kapatid ninyo rito. Okay. Okay, dako tayo dito mga ka-KP. Kilos Pronto update ho tayo. Paring Ben, paring Erwin. Balikan ho natin yung pong sumbong ni Rolly Bautista matapos po kasing mabangga ang kanya pong anak ng truck ng Valenzuela Industrial Gases Corporation. Mukhang tinakbuhan kasi nito ang responsibilidad doon po sa biktima, yung pong pagpapagamot. Pero meron pong action po dito ang local government, kaya po mukhang nakalabas ho ng ospital. Panoorin muna natin ito. Lunes, 26 ng Hunyo, lumapit sa Kilos Pronto si Rolly Bautista upang idulog ang kanyang sumbong. Okay, tinataguan ka na. Opo, hindi na po nagpapakita sa amin yung tao. Dahil sa paulit-ulit na pangako sa kanila na may-ari ng Valenzuela Industrial Gases Corporation na si Triti Pai Chu Kiambao, Kilos Pronto kaming nakipag-ugnayan sa Mayor's Office ng lungsod ng Valenzuela upang bigyan ng Kilos Prontong aksyon. Siguro patatawag ko itong Valenzuela First Gas at siguraduhin natin na mabayaran nila yung dapat nila bayaran. Webes, 29 ng Hunyo, pinatawag ni Mayor Rex Gatchalian si Rolly Bautista at ang may-ari ng Valenzuela Industrial Gases Corporation upang mabayaran na ang hospital bills at makalabas ng anak ni Rolly Bautista. Ngunit, dahil sa dami ng paligoy-ligoy ng naturang kumpanya, hindi na pinatagal ni Mayor Rex Gatchalian ang problema. Pupunta kayo dito para tayo nagpo-police report ulit. Parang inuumpisahan natin ulit. Wala na! Na-established na yung fact. Number one, na-aksidente, truck nyo yung nakabangga. That's been established. Diba? Nasa police report yun. Ako simple lang eh. May napag-usapan. Nasasagutin nila yung mga gastusin. Doon lang ako eh. Matapos ang diskusyon, Kilos Prontong tinuldukan ng alkalde ang problema. Bibigyan kita hanggang ngayong hapon kung hindi tanggal yung business ko niyo. Maniwala ka sa akin. Kita niyo naman.
Yan po ang isang ehemplo po na isa pong mayor na ang bilis umaksyon. Saludo kaya tayo, Mayor Rex. Thank you, sir. Ha? Saludo. Maraming salamat po. Sana ganyan lahat ng pamantay na dapat panukat ng tamang pagiging alkalde pagdating sa mga problema kapareho nito. O yung mga ibang alkalde niya na tatamad-tamad. Yun. O gayahin niya yan. Ethics. O diba sabi niya, ano, babalik pa tayo sa police report nito? Hindi na. Ang ganda-ganda. Umaksyon ka. Sabi niya, hanggang ngayong hapon ka lang. Tatanggalin ka niyo. Yan ang alkalde. Obligado, nag-withdraw ng pera. Oh, minsan nga isama natin dito si Mayor Rex. Pag problema Valenzuela, tawagan natin si Mayor. Okay, nandito si Ginoong Rolly at kasama na po niyang anak dahil nakalabas ho ng ospital. Ginoong Rolly, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Okay, okay, James. Oh, kumusta na, James? Mukhang malusog James na. James yung ospital. Ito yung ospital. Diba? Oh, ano, kumusta? Kumusta? Ayos naman po, kaso medyo po meron po pong nararamdaman. Pero eventually, gagaling ganyan. Uy, ang laking tulong ni Mayor Rex sa inyo, ha? Okay. Sir Rolly, anong masasabi nun ninyo? Una po sa lahat, papasalamat po sa inyo tsaka kay Mayor Rex ng Valenzuela sa ginawa po niyong action sa amin. Kung di po dahil sa inyo at saka kay Mayor, siguro po hanggang ngayon nakatenga pa kami sa hospital hanggang ngayon. Kaya papasalamat po kami sa inyo. Oo. Kami po mag-ama, papasalamat po kami sa inyo. Kaya James, balik po kami. Baka directly, sabihin mo kay Mayor Rex Gatchal yan. Mayor Rex, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin at na-resolve po namin yung mga problema namin na matagal na po namin na hindi na resolve. Maraming salamat po. Ako naman, sasabihin ko, ano, parang totoo. Yan ang tamang panukat sa isang public servant kapag ikay alkalde at lumapit sa iyo sa ganyang klaseng sitwasyon. Eh, huwag kang, naku, susmariyo. Eh, binungoto ka nila eh. Oo. Eh, kasi yung ibang mayor nagtatago. Eh, pag-election mo lang nakikita. At saka, lalabas ng kwarta. Yun. Jesus Mario. Yun yung mayor for the day. Yung ibang mayor dyan, ang mga tatamad-tamad, lalo-lalo ng mga iba dyan. So, mag-iingat kayo dahil kung tamad kayo, baka ma-mild stroke kayo, ma-diabetes pa kayo. Fish are eating. So should you, anak. Thank you. You're welcome, anak. What does anak mean? It means my child. Well, nagbabalik po ang Kilos Pronto. Mga ka-KP, talamak pa rin ang mga illegal o illegal recruiter na parang mga buwaya kung mambiktima. Sus. Enero ngayong taon, lumapit sa Bautski Travel Service si Jason Galinato, habang Nobyembre naman ang nakarang taon pumunta si Janine Baho sa ahensya para magtrabaho sa Japan. Umabot ng 100,000 piso ang ibinayad ni Jason, habang 85,000 piso naman ang ibinayad ni Janine upang maproseso ng Bautski Travel Services ang kanilang mga dokumento papuntang Japan. Dahil sa matatamis na pangako, ibinigay na rin ng magkaibigan ang kanilang mga pasaporte at iba pang mga halagang dokumento sa nasabing ahensya. Pero ang masaklap, matapos ang 8 buwan ay hindi pa rin sila nakakaalis. Ako? At ang ahensya, palaging paasa sa tuwing sila ay pupunta sa opisina nito sa Mindanao Avenue. Anyway, kasama natin ngayon sina Jason Galinato at Janine Baho. Magandang hapon sa inyong dalawa, Jason at Janine. Magandang hapon po. Okay, anong pangako? Anong trabaho raw? Sa akin po, pangako. Pangako po nila sa farmhouse daw po, sir. Farmhouse. Ikaw naman, sir? Sa akin naman, sir. Welder, sir. Welder, yes, sir. Sa Japan. O ba, marami mga, bakit doon? Parang sa Saudi, alam ko, wala po ba doon na welder. Japan. Alam ko, nag-iimpake ng mga sardinas, yun. Pero hindi ka ba nagtaka, Janine, na travel agency lang ito? Hindi sila dapat nagre-recruit eh.
Kakatarin po, sir. Napangakuan. Ikaw napangakuan din. Yes, sir. Mm. Agad to, Tol Ben, parang Alex binuntahan ng staff ng Kilos Front ang opisina ng Bogsky Travel Services sa Mindanao Avenue. Pero ang ehensya, naglahong parang bula. Hindi ko lang po nag-hakot na or something. Kasi ano yung madami silang issues. Saka kasi namin, nag-hakot na sila. Last week. Last week lang. Ano, tinapos nila yung contract nila sa work. Saan po ba sila, sir, lumipat? Mula akong ano, sir. Wala po kayo. Wala silang iniwang ano, sir. Opo, pero... Saan sila lumipat? Pero naka-indicate po dyan kung saan sila lumipat or ano po? Ay, hindi po. Hindi naman po. Personal ano po nila yun, sir. Yun ang sinasabi natin. Ano, ang Bogsky Travel Services ay nakarehistro sa DTI at may DTI certificate number 04219908. Ito ay nasa pangalan ni Susan de la Cruz Tolosa. Pero ito ay travel agency lang, Tol Ben, parang Alex. So entonces hindi pwede ito mag-recruit. So lumalabas mga illegal recruiter itong mga hinayupak na ito ngayon. Para sa agarang aksyon na solusyon na sa linya ng telepono, si Director Hernando Reyes ng Anti-Illegal Recruitment Branch ng POEA. Director Reyes, magandang hapon po, sir. Magandang hapon po naman sa inyo at sa mga tagapakinig po at tagapunod po natin. Opo, sa Kilos Pronto ito, sir. Live po tayo sa PTB4. Erwin Tulfo po, kasama si Tol Ben at paring Alex. Sir, linawin lang ho natin ha, para sa kapakanan ng mga nanonood, nakikinig sa atin. Pag travel agency, sir, hindi sila pwedeng mag-recruit, correct? Okay. Opo, maliwanag po, sinasabi po ng batas sa Republic 1842 na disqualified po silang mangalap ng manggagawang Pilipino para magtrabaho sa ibang bansa. Okay. Kasi itong Bogsky Travel Services sa Mindanao Avenue, sir, nabigyan na ng 100,000, yung isang ali naman na dito sa studio namin yan, nagbigay ng 80,000 plus, pero yung isa pinangakuan daw na farm worker, yung isa naman welder, alam ho nangyari, isang taon na. Sir, ano ba pwedeng matulong po natin dito sa dalawang ito? Yung pong mga naging biktima po ng travel agency na maaari po magsadya sa POA para i-assistihin ng POA sa pagpapail ng kaso laban sa mga dosa na biktima sa kanila. Samahan ko na rin siguro, sir. Baka meron ba dyan? Pwede na rin sila mag-apply ba ng trabaho dyan, sir, sa kasakali, POEA? Ay, pwede po sila mag-apply. Ayun naman pala. Yung para palang alam po kung ano po yung mga bakanting trabaho. Oh, ayun. Ano po yung naaayon po sa kanila. Okay. So, dalawa pong sadya na, sir. Magsampa ng kaso, tapos baka maghanap na rin po ng trabaho dyan na may available. Doon po sa pagpapail po ng kaso, pwede po sila mag hanapin mo din si Attorney Eric Gutierrez para ma-assist po sila. Attorney Eric Gutierrez. Okay. Legal Assistance Division Support Group po. Okay. Sir, sir, si Ben, ano, Ben Tulfo. Sir, baka kayo na ho mismo magbigay ho ng All Points Bulletin ho sa iba ho mga travel agency na baka pamarisan ho na gagamitin ho nilang excuse na para bang kukuha ng mga travel documents o di kaya for tourists. Pero na nga, pinapangakuan ho nila ng trabaho. Baka sa inyo na rin ho, sir, ho, kayo na ho magsabi ng babala ho sa publiko. Opo, salamat po sa pagkakataon na magbibigay sa amin ng oras para paalalahanan ang ating mga kababayan na huwag po silang maiikayat sa mga pangako ng mga travel agency na sila'y kayang ipasok sa trabaho sa ibang bansa. Sapagkat kahit na po sila ilegitimong travel agency, pinagbabawal po ng batas na sila po ay mangalap ng manggagawang Pilipino para sa ibang bansa. Ang tangi lamang po pwede mangalap po ng manggagawang Pilipino ay yung mga lehitimo o disisyado na license agency. Yung pong kanilang license ay valid and existing. Hindi po pwede yung mga canceled at saka yung mga suspended na agency. Alright. Well, Director Hernando Reyes, sir, bukas na bukas po, sasamahan namin itong dalawa, mag-file po ng kaso at the same time. Tatabihan ko po yung ating happy ng legal assistance na assistant po yung trabaho na rin. At saka yung sa trabaho na rin, sir, anong departamento sila pwede pumunta roon? Welder. Sa legal assistance. Sa trabaho po, sa may information center po. Information center na rin. Ayun. Nako, Director, maraming salamat po sa panahon na binigay niyo po sa amin. Director Hernando Reyes, thank you. Wala pong anuman. O yan, sir. Papahilan nyo ng kaso yung Bogsky na yon. Magtingin na rin kayo ng mga trabaho po pwede sa inyo doon. Ito, sigurado. POEA na ito. Legal na ito. Yeah. Okay. Alright. Good luck sa inyong dalawa.
Dito naman ho tayo, mga ka-KP. Alala ho ninyo, dito sa Pilipinas po ginanap ang ikalawang bahagi po ng International Conference on Tourism. At lumipad po ang delegado patungong Balisin Isle. Gusto kong puntahan itong Balisin Isle. Nakapunta na ba kayo doon? Maganda yan. Maganda dyan, ha? Mm-hmm. Kaya yung pong mga ministerial, mga ministers po na iba't ibang bansa, yung kanilang pong tourism ministers, abay napahanga ho dito sa Balisin Island. Panoorin po natin ang highlights doon. Supporting the tourism sector to adopt sustainability principles. Yan ang mandato ng United Nations World Tourism Organization o UNWTO, ang ahensyang umaalalay sa pag-unlad ng turismo sa iba't ibang panig ng mundo. That the Philippines remains a safe and secure destination for tourists. Sa ikalawang bahagi ng International Conference on Tourism na sinimulan nitong Hunyo, lumipad patungong Balisin Island ang mga delegado para sa isang ministerial tour. Ang Balisin Island ay isang members-only private island na may lawak na 500 hectares. Ito'y nasa 21 kilometers southeast ng Puliliu Island sa Quezon Province. Sakay na isang private plane, mararating ang paraisong ito sa loob lamang ng 20 minuto mula sa Maynila. Bukod sa mainit na pagsalubong, isang masarap na almusal ang inihanda ng Balisin Island para sa mga delegado ng UNWTO. Kasabay ng salo-salo, may pampagana pangharana, tampok ang Tagalog music. Balisin Island Club would also like to get our contribution to the program of the UNWTO, a check for 10,000 euros to the United Nations World Tourism Organization in support of the International Year of Sustainable Tourism for Development. Kasunod nito ang pagbabahagi ng pamunuan ng Balisin Island ng cheque na nakakalaga ng 10,000 euros bilang pagsuporta sa programa ng UNWTO. At ang isa pang highlight ng conference, ang island tour. 7 theme villages ang isa-isang nilibot ng tourism ministers at mga bisita. Nag-stop over din sa Ifugao Camp na siyang tahanan ng woodworkers mula sa mga kabundukan ng Pilipinas. Produkto ng mga Ifugao ang mga kagamitang yari sa kahoy na makikita sa Balisin. Pagdating naman sa seafood farm, namangha ang lahat sa giant crabs. Isa rin sa pinagmamalaki ng Balisin Island, ang Egli Wellness Center. Experience in-depth diagnostic, anti-aging therapy, detoxification, nourishing, at relaxing treatments under one roof. Pero hindi lang sa kagandahan ng Balisin humanga ang mga ministro ng UNWTO. Pinuri rin nila ang layunin itong isulong ang responsible at sustainable tourism. Bagay na pandaigdigang advokasya rin ng UNWTO. We need definitely to improve the quality of life. That's exactly what this wonderful project has done. The people that were living on this island, their life has become better. The future has become better. They have guaranteed jobs. They have a better environment. And the people of the world also have more to enjoy. Ipinahayag naman ang Department of Tourism ang kanilang suporta sa mga programa ng pamunuan ng Balisin Island. Rest assured that your Department of Tourism will always be ready to assist you to ensure that your noble objectives will be realized. Hindi sapat na makita lamang sa mga video at larawan at kabuuan ng Balisin. Dahil lubos mong maunawaan ang kahalagahan nito kung ikaw mismo ang tutuklas sa malaparaisong ganda ng isla. At isa lang ito
sa mga bagay na isulusulong ng DOT. Ang experiential tourism, because it's more fun in the Philippines when you get to experience how it feels to be home with Filipinos. Fish are eating. So should you, anak. Thank you. You're welcome, anak. What does anak mean? It means my child. Nagbabalik ang kilos pronto. Punta naman tayo sa Sumbong OFW. Isang kababayan na naman natin na domestic helper sa Riyadh, Saudi Arabia, ang humingi po ng saklolo. Humingi ng ayuda si Rosemary Salazar na makauwi na ng Pinas dahil sa pagtatanong niya ng kanyang sweldo, inihagis siya sa banyera at ikinulong pa sa kwarto ng marabong amo nito noong May 29, 2017. Ano yan? Ano yung akala niya? Tabo. Agad daw siyang nagsabi sa kanyang agency at kinuha naman daw siya agad ng RFRA. Mm-hmm. Pero makalipas lang ang tatlong araw ay pinuntahan daw siya ng kanyang amo sa FRA at muli siyang kinuha. Mm. Pagdating daw sa bahay ay pilit siyang pinapipirma ng kontrata para sa ibang amo. Nang ayaw daw niyang pirmahan ay nakatikim na naman siya ng pambumugbog. Ako! Kaya napilitan siyang pirmahan ang kontrata. Ibang usapan. Para bigyan ng linaw ang kalagayan ng kanyang anak na si Rosemary Vasquez, sa linya po ang tang telepono si Romeo Vasquez, ang tatay po ni Rosemary. Magandang hapon po, Miss Tobia. Magandang hapon, Sir Romeo. Magandang hapon po, sir. Sir Romeo. Opo, sir? Oy. Sir, ano ho, sabi ng anak ninyo? Ano, nung tumawag siya sa amin, nung May 29, sabi niya sa akin, kinulong daw siya sa kwarto ng amo niya, nagtanong lang siya tungkol sa sahod. Nasaan na siya ngayon? Okay. Nasaan po siya ngayon, sir? Kasi, sir, nasaan po siya ngayon? Nasa bahay pa ng amo niya. Nasa bahay pa ng arabo. Hindi ko na nga alam, sir, kung saan siya ngayon. Kasi, nalipat na siya ng ibang employer. Wala na siyang contact sa inyo, cell, telepono o Facebook? Wala na nga, sir. Wala na. Nag-alala nga ako. Okay. Sandali lang, sir. Sandali lang. Alam mo, Tolben, paring Alex, pinuntahan natin ang tanggapan ng Mayon International Trading Corporation. Ito yung nagpaalis sa kanya. Narito ang kanilang issue sa panig na yan. Or yung kanilang panig sa issue na yan. Sa worker, sir, hindi kami aware na nagpaparescue po siya. Pero naano po namin sa pamilya nila, pamilya niya, na gusto po siyang pauwiin. Pero as per checking po dun sa principal natin, nandun po siya ngayon sa opisina para aayusin po yung transfer ng ano niya, ng employer, kasi nagpapalipat po siya. Ang worker po, pinili niya po na magstay doon. So hindi po siya nagpapauwi, sir. Okay. Bang Romeo! Wala sir. Nagpapalipat lang daw anak mo, hindi pa naman nagpapauwi. Totoo ba ito? Hindi naman sinabi sa akin, sir. Ang ano po sa kanila, na kailangan pauwiin ko yan kasi... Ayun. Sir, mag-usap muna kayo, sir. Ano po? Sandali lang, sir, ha? Kausapin natin si Ma'am Josephine Tobia ng OWA. Ma'am Josie, good afternoon. Good afternoon po sa inyo. Alright, yung OFW, nagtanong lang daw ng sweldo, binugbog, hinagi sa banyera, ha? Tapos dinala sa FRA, after few days, kinuha ulit. Ngayon, pinapipirma para dalhin sa ibang employer.
Okay, si tatay dito ngayon, gustong pauwi na si Rosemary. Pero sabi ng kanyang PRA, ang gusto lang ni Rosemary ay malipat ng employer. Paano ho ito, Ma'am Josie? Anako, ang magde-decide niyan ay yung worker. Yeah. Oo, kasi siya yung nakapirma ng kontrata. Aha. Oo, mape-penalize siyan pagka nag-break siya ng contract at nag-decision siyang umuwi. Eh, siya naman pala eh, gusto lang lumipat. Ayun. Oo. Dapat sundin ng worker yung kanyang kontrata. Okay. Ngayon, kung sasabihin ng worker na may namaltrato siya at gusto na lang niyang umuwi, mag-uusap sila ng FRA niya at saka yung PRA niya. Pero kung mismo yung worker ang nagsabi na gusto lang niya lumipat, yung susundin natin yung gusto ng worker. Ayun. Alright, malinaw po, ma'am. Ha? Kung lilinawin lang ho namin sa kanyang tatay kung ano talagang gusto, Ma'am Josie. Ano po? Opo. Alright, Ma'am Josephine Tobe, salamat po. You're welcome po. Tay Romeo! Hello po, sir. Ano po lang, sir? Bakit hindi nila hindi nila ako kausapin? Sa kanila lang yun eh. Ah, okay. Bisaya ba? Sa kanila ako kinausap. Bisaya ka ba? Bisaya ka ba, Romeo? Bisaya ka? Opo, taga-Dabaw. Taga-Dabaw! Stilan lang, taga-Dabaw ka pala. Namingaw ka ba sa imong anak? Istorya sa mo. Alam nga, sir, na nabalak ako, sir, wala doon may kontak. Nag-worry siya. Nag-guol na. Nag-guol. Okay, well, sir, nandyan naman yung agency. Nakikipag-usap naman po at nandyan yung POEA. Ganito na lamang po siguro, katpuntahan nyo ang agency, kahibalo sila kung asa ka ng anak ni mo karon. Tawagan ni mo ka ng agency, mayon, kanang mayon na recruitment, sa mana, ha? Mayon International Trading, kay kahibalo sila kung asa ng anak ni mo karon. Okay? Okay, sir, palagi ko sila tinatawagan. Tapos, ang sabi nila sa akin na hindi daw uuwi si Ross, sabi ko sa kanila, kung hindi uuwi, bakit hindi niyo siya tanungin na patawagin sa akin para kami magkausap? Nag-alala pala. Wala naman sila yung sinabi. Namingaw lang siguro ka, Tay. Namingaw kasi mo anak. Tay. Ganito kasi, sir, ang sinabi sa anak ko, sir, ganito. Namingaw ka lang, Tay. Mang Romeo, storyana isa mo. Oh. I-finalize niyo sa imong anak ba kung unsa gyud ang gusto gyud? Oh, gani nga. Gusto na ko siya ra istoryahon, sir, kung unsa gyud ang katinuod para dito Balakat. Sige, naama lang diya ang agency kung ang agency mo unsa man andam man sila mo tabang nimo. Oh. Okay? Ay, sige na kung tawag sa ila, sir. Sige na lang. Ganito na lang, sir. Sige po. Yung mga staff namin, kukontakin yung agency, kukunin yung number ng anak mo at ibigay sa'yo. Okay ba yun? Okay, sir. Ayan. Okay. Ganito na lang kami, sir. Okay po, sige. Daghang salamat, Mang Romeo. Okay, dito tayo. May iba po tayo sa ating pong nasilip po namin dito, ha? Alam nyo mga ka-KP, kakaiba tong opisina ho ng isa pong non-government organization, NGO po to. Diyan sa Barangay 177 Maligaya Street, Santo Niño, Caloocan City. Kung bakit, panuri muna natin ito. Ang NGO, kung sila ay nasa gitna na ng kalye, pwedeng pagibayan, pwede patulak yan. Schedule mo nga, pasilip mo to. Ngayon, pasilip mo. Ika nga, sidewalks are beyond the commerce of man. Ibig sabihin, walang sino man ang pwedeng magmamay-ari o ang kini ng bangketa. Sa isang tip na ipinarating sa Kilos Pronto, sa Barangay 177 Maligaya Santo Niño, Caloocan, matindi raw mangamkam ang isang samahan na nagpupulis-pulisan. Agad na sinilip ng Kilos Pronto ang nasabing lugar at nakumpirma naming ang Police Hotline Movement Incorporated na isang non-government organization o NGO at pinamumunuan ng isang roaste hall, inangkin at inokupahan na ang waiting shed nito. At hindi pa nakontento, naglagay pa na extension na kubol na nakahampalang nasa kalsada. Police ba to? Kasama din police kami dito. NGO kasi kami. Hindi kami ng barangay. Reklamo ng mga residente sa lugar sa halip umano na mapakinabangan na nakararami ang naturang waiting shed, ang naturang grupo lamang ang nagpapasasa rito. Dati po kasing waiting shed yan ng bayan.
maulan, diyan kami sa misilo muna. Okay, hinihintay namin yung mga anak namin. Eh, pinetisyon na rin nila ito sa barangay. Hanaturang problema pero wala naman daw magawa ang mga ito. Kaya tinatawagan namin ang atensyon ng pamalang lungsod ng Caloocan. Panahon na para kayo na ang mamagitan. Hindi masama ang layuning makatulong pero dapat munang siguraduhin ang bawat kilos ay walang maagrabyado at mapeperwisyo. Ano kayang birtud nitong non-government organization, nitong NGO nito? Kaya idulog na ho natin kay Engineer Oliver Hernandez. Siya po ang City Administrator administrator po ng lungsod ng Caloocan. Engineer, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo kasamang Don at sa atin po mga kapatid. Opo, si Alex Santos po ito. Kasama ko po si Ben Tulfo at si Erwin Tulfo. Kilos pronto ito sa PTV4, sir. Okay, anong pwede ho natin gawin dito ho sa mukhang sumobra na ho yata sa sa lugar ho yung ginagawa ho nitong NGO na ito na Police Hotline Movement Incorporated. Ito po ba yung nakarating na po sa inyo opisina, sir? Mahaw show to. Ito po yung ginagawa ho yung waiting shed, abay sumusobra na ho sila sa bangketa at hindi na ho nagagamit natin mga kababayan. Baka pwede ho ninyong aksyonan po to, sir? Nasa barangay 177 po to, Engineer Maligaya, Santo Niño, Caloocan City po, sir. Okay, hindi po. Pagpupuntahan natin para makikita tayo dyan. Ngayon-ngayon po ba ninyo puntahan o ipabukas pa ho ninyo ito? Opo, sorry. Kailan ho ninyo aksyonan po to, Engineer? Pwede po ito kasi, papaayos po natin ito. Oho. Sana ho mapagsabihan po, sir. Mukhang malakas yata ito eh. Malakas yata kay barangay captain. Dapat oh, dahil yung barangay hindi kasi umaaksyon dito. Oho. Dapat dinidinig na ayos ang barangay at ating pumili sa sabi sa alam natin. Opo, sir, kasi po si Erwin Tulfo po ito, engineer. Lumapit na po sila sa barangay, alam nangyari. Oh. Kaya po sa amin po sila lumalapit sa Kilos Pronto dahil alam nilang aaksyonan namin to pronto. Inilalapit namin sa inyo dahil tiwala kami na aaksyonan din ninyo pronto, yeah. Sir. Apo, sige lang. Apo. Sir, meron akong isang pahabol lang. Parang how show kung mag-operate itong NGO na to. Kinikilala niyo ho ba itong, ano ba ito, Police Hotline? Police Hotline. Sa pangalan pa lang, ano na, how show na eh. Yung mga typical nagtitinda ng mga maruya, banana queue, yung mga putok sa buho na yan eh. Hindi ho waiting shed eh. Kita nyo, parang akala mo titinda ng lugaw sa gitna ng kalye. Papalis po natin. Palis eh. Yun! Ayun, yun. Yun ang gusto namin marinig, sir. Yan. Okay. Yun. Yun. Okay. Engineer, thank you so much. Ha? Parating nyo po yan kay Mayor Malapitan. Ha? Yeah. Madaling lapitan. Madaling lapitan si Mayor Malapitan. Thank you, sir. Thank you. Fish are eating. So should you, anak. Thank you. You're welcome, anak. What does anak mean? It means my child. Masaya ho namin babalita ho sa inyo dahil meron po tayong OFW na nakauwi na ho dito sa Pilipinas. Siya po si Nancy Sikuan, mula ho yan sa Qatar. Pero may problema pa rin po tayo dahil po siya pala ho gumastos po ng kanya pong pamasahe. Kaya meron pa rin po tayong hahabulin dito. Nancy, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po sa inyo, sir. Oo. So, ikaw pa lang ano, no? Ikaw pa lang gumastos ng pamasahe, no? Opo, sir. Ako. Siya yung OFW, paring Alex, na pinag-alaga ng 3-in-1. Yun. Ng matanda, ng kambing, at saka ng bata. Nako.
Sabi ko, sir, pinagbalibaligtad mo, yung matanda, tinali mo. Yung kambing ang ipinasok mo sa bahay. Sa sobrang trabaho. Okay, nasa linya si Josephine Tobiang mula ho sa OWA. Ma'am Josephine, pwede ba ho natin matulungan ho? Masaya na tayo na nakauwi na ho siya. Oh. Pero isa pala yung gumastos pala ho na pamasahe ho niya. At saka pinapirma pa. Pinapirma na pa. Na hindi na magre-reklamo. Oo. Oh. Bakit siya, pwede kong matanong yung... Sige po, go ahead. Nancy, go. Bakit ka, ba't ikaw ang nagbayad ng pamasahe mo? Dahil po, ma'am, pinagpirma po ako ng agency ko sa harap po ng amo ko na hindi na daw po ako magsasalita tungkol sa amo ko at sa agency ko po. Kaya sa hindi ko na po alam ang gagawin ko, ninervous po ako na baka ako'y matagalan. Lahat na lang po umuo ko ng umuo para wala na pong gulo. Yun. Okay. Parang under duress siya, ma'am. Under duress. Yes. Yung anong ginawa naman ng PRA mo dito? Ayun, ang habulin natin, ma'am. Wala po, ma'am, kasi sabi po ng agency ko doon sa Doha, sabi po eh, pag-uwi ko doon diretso po ako ng agency. Kaso po, paano po ako agency eh? Andun pa lang po ako sa Qatar, pinapirma po ako at pinatammark pa. Kaya okay, wala na po akong tiwala, ma'am. Alam ng Philippine agency mo yung ginawa sa'yo? Hindi po, ma'am. Hindi mo sinabi? Sinabi ko po lang doon na ako lang po ang bumili, ako po ang bibili ng... Hmm. Ako po ang kusang na magbili ng ticket ko para ako po ay makauwi ng maaga. Ay, nako. Sige, titingnan po natin yung kaso niya. Opo. Kung pwedeng papuntahin dito para mapaliwanagan rin kami nitong PRA niya. Mm-hmm. Bakit ganun ang nangyari? Dapat alam nung PRA kung anong nangyayari, lalo na pag pinapauwi ang worker. Okay. Sige, ma'am. Papupuntahin namin ho, ma'am. Yes po. Thank you po. Thank you po. Thank you, Ma'am Josephine. Salam. Pati Nancy, thank you ha. Bukas, masamahan ka na, bukas na bukas. Kagan. Opo sir, salamat okay. po sa inyo. Sir. Sige. Diyan. Ayun. Oh, wala ba kayong mensahe? Wala ka bang mensahe? Marami nag-aabang sa atin ha. Oo nga. Oy, salamat no, sa mga loyal po, yung mga supporters po namin ni Tolben. Yun. Salamat, may anunsyo si Tolben. Ay, abangan nyo na lang ho si Tol Erwin at ako. At dahil magbabakasyon pa si Tol Erwin ng isang buwan, ako yun. Medyo kinakailangan ko rin magbakasyon. Ay, salamat na bunutan ako ng tinik. Ayun. Kung dati ako'y nagpo-pro bono, ay sabihin ng pro bono, libre. Mm-hmm. Eh ngayon, hindi na ako pwedeng libre. At ako na lang manlilibre uli. Okay, higit sa sumbungan, investigahan, at isyong kailangan solusyonan, ang serbisyo pampubliko dapat kilos. Pronto!